wala na akong ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Marami tayong gusto pero hindi naman lahat natin nakukuha. Care to share? Kasi syempre, if I have the answer, di ba? Di ang yaman ko na. Healthy na kwentuhan? Tell him na your goal now is to have a house in each continent. Komportableng usapan? No dating muna. Sagot ko na yan. Ganda nun, okay. Yes. Dapat ako dito. Kaya share mo na dito sa Share Ko Lang. How you feel Googletech's newest endeavor is a chip implanted into couples' brains to merge their thoughts. What if, sa pamamagitan ng isang microchip implant, ay pwede ka nang magkaroon ng literal na koneksyon sa taong karelasyon mo? Yan ang premise ng bagong HBO series na Made for Love. Pinagbibidahan ito ni Kristen Milioti, Billy Magnussen at Ray Romano. Unang nakilala si Kristen bilang Tracy o ang mother sa hit sitcom na How I Met Your Mother. Isa rin siyang Grammy-winning at Tony-nominated Broadway actress. Sa bago niyang show sa HBO, siya ang lead na si Hazel, asawa ng isang tech billionaire na nag-imbento ng Made for Love microchip at inilagay ito sa ulo niya without her consent. Mula New York, nagpa-unlock si Kristen ng phone interview para magkwento tungkol dito. So from How I Met Your Mother, you were on A to Z and Modern Love, which tackle your everyday life relationships. And then it's been these dark and twisted sci-fi comedies like Black Mirror and Palm Springs, and now Made for Love. Are these the types of projects you navigate towards, or is it more of a coincidence? I really like things that sort of defy genres, which I think this show does. And even though I also love traditional genres like a sitcom or whatever, I mean, it is a coincidence, I guess. Maybe all of them have to do with like a universal thing, which is connection. God, you agreed to this. I thought those were metaphors! Someone close to me in my life was like, oh, the chip could be a metaphor for trauma. That was so cool. And, you know, if you want to use it in terms of like an ex, that they're always there, that you're always hearing their voice or something. Like there's just so many different layers to it. He's watching us right now for a chip that he implanted in my brain! If you were given a microchip like this in real life, would you put it in anyone's brain? Oh my God, no, never. I would maybe share brainwaves with like an animal. But mostly if someone gave me the chip, I would probably just like immediately smash it to bits. I think it's different for every couple, but personally, I think that autonomy and independence and an inner private life is very important. I think a respect of that is key. So this is like, this scenario in the show is I mean, I think it's just a complete nightmare to not let a partner have any privacy. It took Hazel 10 years to try to escape from her controlling husband, to risk being safe inside their hub in exchange for agency and more choices. How do you connect with a character in this sense? One of the things I like most relish with this show was the performance within a performance of how she has to perform for so long in the world of the hub and how out of touch with herself she is and lies to everyone around her, including herself. Maybe everyone does to a certain extent. You know, we're all sometimes, I guess, performative if we're different at work than we are at home or whatever. All of us have had this at different times in our lives where we're like afraid to speak up or where we maybe feel that what we're feeling is wrong, even though it's through this like sci-fi dark comedy lens. Like it's still at the end of the day about a woman who's reckoning with what she's put up with. What were the choices that she made along the way, or what were the choices she didn't make, or what is she ready to let go of? Hey, baby. We have all these movies and shows that revolve around finding the perfect match using science and tech. I mean, in real life, we've taken this quest for compatibility a step further with dating apps running on algorithms. Why do you suppose we're so fixated on it? It feels like it's been that way for hundreds of years, right? Like even back to like Shakespeare writing about it. Is this my true love? Is this what I should do? I don't know. I think because companionship and love and connection is a huge part of being alive on this earth, it can be challenging life. You want someone to go through it with. But I do think that there's a lot of pressure put on people that they have to find the one, or that they have to have the house and the cars and the kids by a certain age, which I don't think is helpful. I think that everyone should be on their own path. Love comes in many different forms. You know, it's not just the one that's sold to us. Mapapanood ang Made for Love sa HBO Go. Ako si Shai Lagarde para sa GMA News. By 2030,
kailangang mapigilan ang patuloy na pagtaas ng temperatura sa mundo. Yan ang babala ng mga eksperto at ilang climate scientists. Kung hindi ito magagawa, hindi na natin mapipigilan ang irreversible effects ng climate change. Pero 2021 na, ano ba ang maaaring mangyari kapag hindi natin ito magawa sa loob lang ng 9 na taon? Ito ang 2020 Global Mean Temperature Map ng mundo, ayon sa pagsusuri ng NASA o National Aeronautics and Space Administration. Pero way back in 1880, ganito. It's cool, hindi ba? Yan ang goal ng 2030 deadline ng United Nations Intergovernmental Panel on Climate Change. Mapanatiling mababa sa 1.5 degrees Celsius ang global temperature average. There's what we call as tipping points. At a certain point, may become irreversible. So they consider the increase in temperature of about 1.5 degrees, which we want to limit by 2030, hopefully much lower than that, to be able to prevent that tipping point from happening. Magagawa ito sa pamamagitan ng pag-eliminate sa Magkahalong galit at hinagpis ang nararamdaman ng pamilya ng isang nasawi sa aksidente. Ang kaanak kasi nila ibinalot na parang mami at trinato bilang COVID suspect. May paliwanag naman ng ospital at nakatutok si Marisol Abduraman. Mistulang mami na balot ng packing tape ang labi ni Merwin Fabregas sa larawang ito na nag-viral sa social media. Ganito raw ang ginawa ng Region 2 Trauma and Medical Center sa labi ni Merwin na namatay sa isang aksidente sa Bayumbong Highway Nueva Vizcaya noong April 30. Kaya sa gitna ng pagdadalamhati ng kanyang pamilya sa kanyang pagpanaw, ang galit at sama ng loob ng kanilang nararamdaman. Masakit sa kalooban ko. Naghahagulgol na lang po ako ng iyak doon. Ayaw ko sanang mangyari. Nagawa niyong manok ang anak ko, sabi ko na. Pero wala silang pakialam, ma'am. Imbis na yung anak ko sana, sila naman sana ang mag-asikaso para padagdagan ang buhay. Ganon pa po ang ginawa nila. Tanong pa ng pamilya, bakit nilagay sa COVID room si Merwin? Gayong aksidente raw sa kalsada ang ikinamatay nito. Aligasyon din nila, tinanggalan ng life support si Merwin kahit buhay pa raw ito at sa kabila raw ng pakiusap ng kanyang ina. Hiling ko po sa nurse o doktor nga bigyan pa nila ng chance at nakikita ko naman po na humihinga pa lang yung anak ko. Hindi po sila nakikinig sa akin. Pero itinanggihan ng medical director ng ospital. Tinanggalan lang daw ng life support si Merwin nang ideklara ng doktor na patay na ito. Patient was declared dead, doon na tinanggal yung life support. Para yung machine may gamit sa ibang pasyente. Okay. So hindi namin tinanggal nung buhay siya. Trinato rin daw nilang suspected COVID patient si Merwin na taga Quirino. Paliwanag nila dito. May upsurge ng cases sa Quirino. So we want to safeguard also ang mga taga Vizcaya. So we have to treat it as parang COVID na rin. Dahil baka mag-infect baka magkalat ng infection. May 1, binawian ng buhay sa ospital si Merwin. Agad prinoseso ang kanyang labi nang naaayon sa protocol at ang pagbalot ng katawan sa packing tape, bahagi raw ng protocol. Una, babalutin ng bedsheet niya. And then ite-tape. And then ipapasok sa cadaver bag. Isisil uli yung cadaver bag. That is the precaution for handling COVID and suspect cases. Kinabukasan May 2, lumabas ang swab test result nito. Negatibo siya sa COVID. Pero huli na ang lahat. Had only the RT-PCR came earlier, hindi namin ibabalot na ganon. So the result came very late. Sa kabila ng paliwanag ng opisyal ng ospital, ayaw itong tanggapin ng ina ng biktima. Dapat nga managot ang mga taong nasa likod ng ani ay hindi makatao na pagtrato sa kanyang anak. Hindi rin niya halos matingnan ang anak nang tanggalin na nila ang napakahigpit na balot sa anak. Kawawang itsura ng anak ko, ma'am. Halos lumabas po yung mata. Hustisya ang hiling ng pamilya sa nangyari kay Merwin. Giit ng ospital, wala silang nilabag dahil sinunod lamang nila ang protokol. Marisol Abduraman, nakatuto
24 Oras. Na-delay man ng mahigit 3 buwan, nakarating na rin sa bansa ang unang batch ng Pfizer vaccines na galing sa COVAX facility, kung saan dadalhin ng halos 200,000 mga bakuna. Alamin sa pagtutok ni Maki Pulido. Dumating kagabi ang halos 200,000 dose ng Pfizer vaccine, ang kauna-unahang shipment ng brand na yan ng bakuna galing sa COVAX facility. May darating pang 1.1 million doses ng Pfizer ngayong Mayo at 1.1 million doses pa sa Hunyo. Magandang balita dahil sa real-world trial sa Amerika at United Kingdom, nakitang mas mataas ang effectivity ng Pfizer kumpara sa ibang bakuna. Sa isang pag-aaral na lumabas sa The Lancet, ang publication ng Center for Infectious Diseases Research and Policy, nakitang 95.3% ang vaccine effectiveness ng Pfizer base sa karanasan ng Israel. 97.5% ang proteksyon sa critical COVID-19 related hospitalization at 96.7% laban sa COVID-related deaths. Karamihan din ng mga bakuna na meron sa Pilipinas pang 18 years old pataas, pero ang Pfizer pwede sa 16 years old pataas. Sa Amerika, pinayagan na nga itong iturok sa mga edad 12 to 15 years old. Kung nakikita mo yung data sa ibang bansa, most likely those data will also be applicable here in the Philippines because during the phase 3 trial, tandaan natin, Maki, no? There are also Asian participants in the trial. And nakikita naman doon na even Asian participants, ganun din ang antibody production. Sinimula ng ipamahagi ngayong araw sa iba't ibang syudad sa Metro Manila ang mga bagong dating na Pfizer vaccines. Tig 11,700 doses ang Pasig, Marikina, Quezon City, Mandaluyong, San Juan at Las Piñas. 7,020 doses para sa Caloocan, Navotas, Valenzuela, Taguig, Manila, Makati at Muntinlupa. 9,360 naman ang alokasyon ng Parañaque. Tig 1,170 doses para sa Malabon, Pateros at Pasay at Quirino Province. Tig 29,250 doses ang Cebu City at Davao City. May matitira pang 1,170 doses na buffer. Sa NCR po, ang mga pagbibigyan, yun pong mga atin mga lungsod na meron po silang ultra-low freezers. Meron pong mga lungsod sa Metro Manila na meron sariling kakayanan. No? They were able to set up their ultra-low freezers for this requirement. Pero meron din naman pong ibang mga local governments natin, they contracted a third-party logistics. Ang bagong dating na Pfizer vaccines ay para pa rin sa A1 o health workers, A2 o senior citizens, at A3 o may comorbidity. Kung ipinakita ng real-world trial ng Pfizer na epektibo ito, sabi ng mga eksperto, may ganito na rin mga pag-aaral sa iba pang mga bakuna tulad ng AstraZeneca, Moderna, Novavax, Sinovac at Sputnik. If we look at countries where the vaccination programs have started to roll out, we do see the slowdown in terms of the number of cases, number of hospitalizations, and this actually provides additional information that vaccines are able to contain transmission of COVID. Maki Pulido, nakatutok, 24 Oras. 4,734 ang mga bagong kaso ng COVID-19 na naitala sa bansa ngayong araw. Yan na po ang pinakamababa sa loob ng halos 2 buwan. Pero sabi ng DOH, ang mababang bilang na yan ay dahil sa mababang testing output ng mga laboratorio. 12 lab din daw ang hindi nagsumite ng datos. Sa kabuuan, 1,113,547 na po ang mga tinamaan ng COVID sa bansa. 56,752 ang mga aktibong kaso, pinakamababa sa loob ng halos 2 buwan. 12.2% ang positivity rate na pinakamababa rin simula noong March 16. As of May 10 naman, batay sa DOH data drop, ang Quezon City pa rin ang may pinakamaraming aktibong kaso sa bansa na nasa mahigit 4,000. Sa labas ng NCR, Cavite pa rin ang nangunguna na meron namang mahigit 3,300 active cases. Sa bilang ng mga namatay, 59 ang nadagdag ngayong araw, pinakamababa sa loob ng mahigit 1 buwan. 18,620 na po ang lahat ng nasawi sa COVID sa bansa. 1,038,175 naman ang lahat ng gumaling matapos madagdagan ng 7,837 ngayong araw. Isa sa mga lumaban at nanalo sa COVID ang 70 taong gulang na si Lola Bernarda Sosa. Ayon po sa kanyang apo,
4 ang nagka-COVID sa kanilang pamilya at isa na roon si Lola Bernarda. April 6 nang maospital si Lola at matapos ang isang buwan, dineklara na siyang COVID-free. Tutukan, babae, hagip sa humaharurot na fire truck. At ang kwento ng laban ng isang pamilya sa COVID-19. Walang patid na pagtuto dito sa 24 Oras. Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Maraming ingay ngayon sa ating buhay. Kaya, slow down muna tayo. Sino ka ba? Kailangan ko ng time for myself. Wala na ako ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Marami tayong gusto pero hindi naman lahat natin nakukuha. Care to share? Kasi syempre, if I have the answer, di ba, di ang yaman ko na. Healthy na kwentuhan? Tell him na your goal now is to have a house in each. Yeah. Komportableng usapan. No dating muna. Sagot ko na yan. Ganda nun, okay. Yes. Ako dito. Kaya share mo na dito sa Share Ko Lang. تصوير من الإخوة الأطباء الشقاء ديالنا في مالي جبنا على هذه الحالة هذه عندهم سيدة حامل عندها 7 توائم كان عندها في الشهر كانت عندها 5 أشهر ونصف 25 أسبوع حنايا باش تطلبوا لنا الرأي ديالنا قلنا لهم مرحبا
Oh. Sabi po ni retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, dapat talagang bawiin ni Pangulo Duterte ang mga nauna niyang pahayag kaugnay sa West Philippine Sea. Sabi nga po kasi ng Pangulo, hindi siya makikipagdebate kay Carpio dahil anumang sabihin niya ay ituturing na polisiya. Kaya giit ni Carpio, dapat bawiin ng Pangulo ang mga sinabi niyang ang China ang may sakop sa West Philippine Sea, na maaaring mangisda sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang mga mangingisdang Chino, at na isang papel na pwedeng itapon sa basurahan ang arbitral award na iginawad sa Pilipinas noong 2016. Kapag hindi raw binawi ng Pangulo ang mga naturang pahayag, alam na niyang makokompromiso ang kasalukuyan at mga susunod na administrasyon. Kinilala naman ni dating Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario ang imbitasyon ni Secretary Harry Roque na makipagdebate kasama si Vice President Leni Robredo. Pero ayon kay Del Rosario, ang mismong departamento raw ni Roque ay dumadaan sa malaking hamon pagdating sa kredibilidad. At dahil dito, naniniwala siyang hindi ang pagdedebate ang pinakamabuting paraan para paglaanan ng kani-kanilang oras, lalo na't maipapakita pa nito sa mundo na hindi sila nagkakaisa. Suwestyon ni Del Rosario sa gobyerno, pakinggan kung ano ang sinasabi ng mga Pilipino. Tumilapon sa kalsada ang isang babae matapos mahagip ng humaharurot na truck sa Pateros. Sa tindi ng inabot, kinakailangan daw tanggalin ang mata ng biktima. Pero ang mas masaklap dito, wala naman palang re-respondihang sunog ang nakabanggang fire truck. Ang nahulikam na disgrasya sa pagtutok ni Emil Sumangit. Nasa sidewalk na ang dalawang babaeng ito nang biglang dumating ang humaharurot na truck ng bumbero. Ang isa sa mga babae nahagip at tumilapon pa. Nakaligtas ang kanyang kasama na makikitang biglang-bigla sa pangyayari. Walang wangwang, wala lahat. Clear ang daan. Nandun na kami sa gilid. Bakit pa kami nasagasaan? Ano ko sa pader, bumikit po talaga yung mata ko. Ang naisip ko, katapusan ko na rin. At saka paano na yung anak ko. Pero hindi pa rin tumigil ang fire truck. Binundol nito ang isang kotse. At napinahan ang kasalubong na motorsiklo. Mabutit nakatalon ang rider ng motor. Ang babaeng nasagasaan kinilalang si Annie Piar, 30 anyos. Ligtas na ang biktima pero apektado na ang kanyang paningin. Prenahan ka na kami nung doktora na tanggalin na lang yung mata. Yun na lang pinakasolusyon. Walang nagpa-interview na taga Pateros Police sa amin pero sa ibinigay nilang impormasyon,
na inquest na kanina sa reklamong reckless imprudence resulting to serious physical injuries ang nagmamaneho ng fire truck na si FO2 Ramon Lactao II. Tumanggi si Lactao na humarap sa amin. Abot langit din po ang kanyang pagsisisi. Pero sabi ko nga sa kanya, nandyan na yung problema. Kung ano man yung consequence, haharapin natin. Ayon naman sa Pateros BFP, walang responde ang fire truck. Pabalik na raw ito sa kanilang istasyon matapos magkarga ng tubig sa isolation facility ng munisipyo. May human error talaga yung pangyayari. Kung ano po yung lalabas sa investigasyon, mananagot po yung mga dapat managot sa pangyayari. Ipinag-utos na rin daw ni Mayor Ike Ponce ang isang mabilis at patas na investigasyon. Ayon naman sa barangay, accident-prone talaga ang lugar. Sinabi na ho namin yan sa aming engineering department na lagyan ho ng hams. Kaya lang po, ito daw ay national road. Kaya kami na lang ho yung dumidiskarte kung ano yung mga signages. Emil Sumangil, nakatutok, 24 Oras. Naghain ng motion for reconsideration si dating Senador Bongbong Marcos para iapela ang desisyon ng Presidential Electoral Tribunal o PET na ibasura ang electoral protest niya laban kay Vice President Leni Robredo. Anya, dapat bumuo ng special committee ang Korte Suprema na umuupuring PET para magsagawa ng mga pagdinig at makakuha ng mga ebidensyang magpapatunay raw sa third cause of action ng kanyang electoral protest. Umapela rin siya sa PET na utusan ang COMELEC na magsagawa ng technical examinations sa pinoprotesta niyang mga clustered precinct sa Lanao del Sur, Basilan at Maguindanao. Ayon kay Marcos, hindi raw kasi siya binigyan ng PET ng pagkakataong ihain ang kanyang mga ebidensya para ipawalang bisa ang resulta ng eleksyon sa pagka-vice-presidente roon. Pero una nang sinabi ng PET sa kanilang ruling noong Pebrero na binigyan nila ng pagkakataon ang kampo ni Marcos at kampo ni Robredo para madepensahan nila ang kanilang mga argumento. At kahit pa raw itunuloy nila ang third cause of action ni Marcos, mananatili ang lamang na 15,130 votes ni Vice President Leni Robredo sa eleksyon 2016. Abangan! Lalaking nakainom at napagtripang magpa-picture sa riles ng MRT, huli. At award-winning singer at kababayan nating si Her, ano kaya ang paboritong Pinoy food? Alamin yan sa pagbabalik ng 24 Oras. Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Maraming ingay ngayon sa ating buhay. Kaya, slow down muna tayo. Sino ka ba? Kailangan ko ng time for myself. Wala na ako ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Marami tayong gusto pero hindi naman lahat natin nakukuha. Care to share? Kasi syempre, if I have the answer, di ba, yung yaman ko na. Healthy na kwentuhan? Tell him na your goal now is to have a house in each. Yeah. Komportable usapan? No dating muna. Sagot ko na yan. Ganda nun, okay. Yes. Dapat nag-mute ako dito. Kaya share mo na dito sa Share Ko Lang. Kung nagdadalawang isip at takot kang mabakunahan, you need to know. Anong nga ba ang totoo at hindi totoo sa mga bakuna kontra COVID-19? Ngayong nasa vaccination rollout na tayo, 61% ng mga Pilipino ang ayaw mabakunahan. Ayon ito sa latest Pulse Asia survey. Marami ang natatakot na baka hindi ligtas ang bakuna. May ibang hindi naniniwala na epektibo ito. At ang ilan, nagsasabing hindi kailangan ng bakuna kontra COVID-19. Let's go by the facts. Laban sa top 5 na vaccine myths. Myth number 1. Mas malala pa ang side effects kaysa sa COVID-19.
Mild side effects lang ang mararanasan pagkatapos mabakunahan. At normal lang itong reaksyon ng ating katawan. Good sign din ang side effects tulad ng chills at mild fever dahil ibig sabihin active ang immune response dahil sa bakuna. Bagamat ang mga bakuna mula sa AstraZeneca at Johnson & Johnson's na kailangan pang muling suriin dahil nakitang nagdulot ito ng blood clot sa iilang tao sa mundo. Wala namang bakuna na walang side effects eh. Ang importante kasi is malaman nila na hindi naman talaga 100% na wala kang mararamdaman pag ikaw ay binakunahan. Alam natin yan kasi ilang taon na tayong nagbabakuna since 1974 sa mga bata. At ito, although bago itong COVID vaccine, pinag-aralan din ng mga eksperto kung dapat ibigay o hindi. Kaya pag ang mga eksperto nag-recommend na ang bakuna ay dapat ibigay na dito sa ganitong age, base sa kanilang nakikita, napakalaki ng benepisyo ng bakuna kumpara doon sa maaring maramdaman mo as side effects. Hindi rin totoo na magkakaroon ka muna ng COVID-19 pagkatapos mabakunahan. Bagamat may ibang bakuna na gumagamit ng viral vector vaccine o mga safe virus, hindi ito nagdudulot ng COVID-19 o anumang sakit. Ang dami ng nag-aral, mga scientists na gumawa ng iba't ibang klase ng bakuna. At nagkaroon tayo ng bakuna na sinasabi mo na papatayin lang yung mikrobyo at i-inject, makakaproduce ng panlaban sa sakit. Myth number 2. Mababaog ka raw kapag nabakunahan ka. Sa kasalukuyang pag-aaral ng Center for Disease Control and Prevention o CDC ng Amerika, wala pang ebidensyang may kakayahan ang bakuna na gawing infertile ang isang tao, lalo na ang mga babae. Lahat rin ng authorized na COVID-19 vaccine ay pwedeng ibigay sa mga buntis, maliban na lang kung may seryosong karamdaman o komplikasyon. Binabago ng vaccine ng DNA mo. Hindi rin. Myth number 3 yan. Ang uri ng vaccine na mRNA ay isang bahagi ng DNA. Pero walang kakayahang baguhin ito. Isa itong uri ng bakuna kontra COVID-19 na gumagawa ng isang instruction sa katawan na makilala ang antigen at mag-produce ng mga protein para sa immune response ng tao na siyang lumalaban sa SARS-CoV-2 virus na nagdudulot ng COVID-19. There's no way that mRNA can turn into DNA, and there's no way that mRNA can change the DNA of our human cells. Wala ring katotohanan na merong mga harmful elements gaya ng microchip ang mga bakuna. Myth number 4. Baka mamatay ako dahil sa bakuna. Hindi ito poison. Ayon sa mga scientists at vaccine experts, wala pang nakikitang kaugnayan ang bakuna sa cause of death ng mga naipabalitang namatay matapos mabakunahan. Karamihan talaga ng nakikita nating nangyayari pagkatapos ng bakuna ay may kinalaman sa dating niyang sakit, hindi doon sa bakuna. So nagkakataon yon ang tawag natin coincidental or nagkakataon na nung time na bakunahan siya, hindi natin masasabi na yun ay galing sa bakuna. Kung hindi, gagawin natin, iimbestigahan muna natin ano ang mga dati niyang sakit. In fact, ang main goal ng bakuna ay mabawasan ang tsansang mamatay ang tao kapag nagkaroon ng COVID-19. At myth number 5. Kapag nagka-COVID ka na, di mo na kailangan ng bakuna. May mga tinamaan ng COVID-19 na hindi naging maganda ang immune system. Sa pagbabakuna, matutulungan silang palakasin ang kanilang immunity. The fact is, lahat ng bakuna. Arestado ang isang lalaki na kainom at napagdiskitahang magpa-picture sa riles ng MRT. Damay pati yung kasama niyang kumuha ng litrato. Nakatutok si June Veneracion. May kakaibang galaw na na-monitor sa security camera sa MRT 3 Quezon Avenue Station noong linggo ng gabi. Sa mga videograb,
Makikitang tumalon ang isang lalaki mula sa platform papuntang Riles habang wala pang dumadaan na tren. Tila pumorma pa habang may nakatutok na kamera na hawak ng kasamang lalaking naka-white na t-shirt. Dahil sa kanilang gimmick sa istasyon ng tren, ang bagsak nila sa istasyon ng pulisya. Doon sila hinarap ng OIC General Manager ng MRT3. Inaayos na natin dahil may pandemic. Tapos dadagdag na kayo sa problema ng bayan. Tutuluyan na kasi itong mga to para magtanggap, para hindi na pagkamalitan. Sinampahan ng reklamong alarming scandal sina Gerald Oliva, ang nagpa-picture sa Riles, at si Ray Liasos, na siyang may hawak ng kamera. Hindi raw nila alam na bawal ang kanilang ginawa. Pero ano ba ang nagtulak sa kanila para gawin ang pakulo na yon? Nakainom po kami. Katuwaan lang po. Nangingi pa ako ng tawad na hindi na ulitin. Hindi ko kasi po alam na bumaba siya sa release bigla na po kami nagpicturan. Dahil sa gusot na sila mismo ang gumawa, nadagdagan pa ngayon ang problemang dala-dala ni Oliva. Mahiyak nga po yung misis ko nakakapon Kasi malapit tayo sa mga anak, wala kaming ipon, wala pa kaming trabaho. Sabi ng pamunuan ng MRT3, napakadelikado ng ginawa ng lalaking nagpalitrato sa riles ng tren. Unang-una, ang maraming bahagi raw ng riles ay may kuryente na posibleng ikamatay. At hindi lang yon, kapag may nangyaring disgrasya, pati mismong train system ay posible raw madamay. Mabuti na lang at walang nangyaring masama. Basta nagkaroon ko ng problema yan, titigil po yung lang natin. So hindi lang yung mismo pasahero ng particular na tren na parating ang maapektuhan, hindi yung buong pasahero ng buong riles. Laking akala ko yun kung nagkataon. At kung nagkataon daw na may paparating na tren at nag-emergency brake ang operator, tiyak may mga pasaherong masasaktan. Siguro pwede natin i-considera na yung mga ganitong klaseng pasahero hindi na pinasasakay dahil they pose a great danger not only to our rail system but also to the public as well. June Veneracion, Nakatutok, 24 Oras. Ang ulat panahon ng ekspertong totoo, Nathaniel Mangtani Cruz. O mga kapuso, isang low pressure area ang binabantayan at yan po nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Kaninang hapon, nakita ang nasabing LPA sa layong 640 kilometers dyan sa may silangan o east ng Davao City. Nasa may Philippine Sea pa po yan, mga kapuso. At nakapalob ito sa Intertropical Convergence Zone o ITCC. At itong ITCC naman ay nakaka-apekto sa Mindanao at Palawan. Sa latest wind forecast map, mababa po yung chance nitong maging bagyo sa ngayon, pero posible itong lumapit dyan sa may Eastern Mindanao, mga kapuso, sa mga susunod na araw at makikita niyo po yung umiikot na hangin na yan, yan yung low pressure area. Sa latest rainfall forecast ng Metro Weather, may heavy to intense rains, bukas po yan ang hapon sa Mindanao, maliban sa Rio ng Caraga, pero umaga pa lamang, mga kapuso, meron ng mga pagulan sa malaking bahagi ng Mindanao. At dahil po doon sa mga intense thunderstorms, maging I am ready po sa pagbaha at landslide. Sa buong Visayas, maghapon naman ang makakaranas sa mga pagulan ang buong Visayas, pero malalakas na ulan ang posibleng maranasan, lalo na sa hapon, dyan sa mga probinsya ng Negros, dyan sa Cebu at Bohol. Buong araw din ang ulan sa Mindoro at Palawan, pero hanggang katamtaman ng lakas na ulan sa ilang bahagi ng Mimaropa at Bicol Region pagdating sa hapon, kasama na rin ang mga probinsya ng Zambales, Bataan, Aurora, Quezon at Laguna. Sa Metro Manila, may chance po ng thunderstorm sa lalo na sa hapon sa ilang lugar, mga kapuso. Ngayong araw, umabot ng 39 degrees Celsius ang damang init dyan sa may Quezon City. Pumalo naman sa 50 degrees Celsius ang init factor sa Dagupan City, Pangasinan, kanina pong alas 2 ng hapon. Bukas, mga kapuso, posible ang 40 degrees Celsius na init factor dito sa Metro Manila. 42 degrees Celsius naman ang inaasahan dyan sa Metro City sa Cagayan at Cabanatuan sa Nueva Ecija. Yan ang latest mula sa GMA Weather. Ako po si Nathaniel Cruz. Magplano para sigurado. I am ready. Serbisyong totoo ng GMA News. Ikinuwento ng dating kinatawa ng Pilipinas sa Amerika kung paano umano nilinlang ng China ang Pilipinas sa standoff noon sa Scarborough Shoal. Nagkaroon daw ng kasunduan ng Pilipinas at China na parehong aatras. Pero ang China hindi raw tumupad sa usapan. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Nang magka-standoff sa Scarborough Shoal sa West Philippine Sea noong 2012, pinaatras ang mga barko ng Pilipinas pero hindi sumunod ang China. Kaya daw nakuha ng China ang karagatan ayon kay Pangulong Duterte. Ang kanya sinisisi, sino ay Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario. Tayo umatras because Albert called maybe the ships, ordered it to withdraw. The mystery question here is, was it approved by President Aquino? Noong panahong iyon, ang nakaupong ambassador ng Pilipinas sa Amerika ay si Jose Quisha Jr. Sa kwento niya, ang Amerika raw ang nagrekomenda na umatras ang barko ng parehong bansa para maiwasan ang gulo. Ang nag-broker nito ang US Assistant Secretary of State na si Kurt Campbell. Sinabi niya, pumayag yung mga incheck. So sinabi ko kay kay Secretary Del Rosario na pumayag na ang incheck sa simultaneous withdrawal. Siya naman, nagpunta siya kay Pangulong Aquino at nirekomenda niya. Nag-atubili pa raw si dating Pangulong Noynoy Aquino dahil hindi raw nito tiyak kung susunod sa kasunduan ng China. Parang reluctant si President Aquino kasi hindi niya alam kung tutupad ng kasunduan mga incheck. Meron na siyang parang kutob siguro na baka hindi tumupad. Sabi ko naman, what choice do we have? We don't have the military might to face China. Pumayag daw noon ang China sa kasunduan, pero kala ko we could rely on their word. Hindi ko alam pala na deceitful itong mga Chinese officials na sasabihin may kasunduan, pakatapos sasabihin nila wala daw kasunduan. Talagang linoko tayo. Kaya hindi ko maintindihan kung bakit itong Pangulo natin, siya pinagtatanggol niya yung mga incheck. Hindi niya pinagtatanggol yung interest ng Pilipinas. Hindi ko maintindihan kung bakit ang Pangulo natin ang sumisisi kay Secretary Albert Del Rosario na nawala daw sa atin ang teritoryo. Bakit hindi niya sinisisi ang mga incheck na niloko tayo? Pero sabi ng Malacanang, well, ang importante po, sino ang nagdesisyon na paalisin ang ating Navy noong mga panahon na yon? Hindi po natin kontrolado kung anong gagawin ng Chino eh. Ang importante, kontrolado natin kung anong gagawin ng opisyales ng ating bayan. At siguro, nagkamali sila ng pagkatiwala, no, na talaga magpo-pull out ang lahat. Sinusubukan paraming kunan ng pahayag si dating Pangulong Aquino. Sabi pa ni Quisha, tila nasasayang lang ang pagkapanalo ng Pilipinas sa arbitral ruling dahil hindi isinusulong ng Administrasyong Duterte. Bilyong-bilyong halaga na raw ang nawawala sa Pilipinas, partikular na sa pangingisda at sa oil and gas exploration. Malaki rin daw ang napipinsala sa ating yamang dagat. Dapat yun ang tanong nyo kay Secretary Roque. Kung ano ba nakuha natin sa China. The Filipinos should know that this government is not protecting our interest. They are squandering the huge victory that we won. This administration has squandered it away. That is a national tragedy. Sabi naman ni Roque sa mga kumukwestiyon sa polisiya ng gobyerno, gusto mo bang magpadala ron ng kasundaluhan para sabihin, huwag na kayo magtayo ng extension ng inyong runway dyan? Gusto mo bang lusubin na yan ng ating mga Philippine Navy para paalisin sila? Sandra Aguinaldo, Nakatutok, 24 Oras. At huwag palagpasin ang kwento ng pamilya ng dalawang medical frontliner na sinubok pero hindi nagpadaig sa COVID. Tuloy-tuloy ang pagtutok dito lang po sa 24 Oras. Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms.
Maraming ingay ngayon sa ating buhay. Kaya, slow down muna tayo. Sino ka ba? Kailangan ko ng time for myself. Wala na ako ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Marami tayong gusto pero hindi naman lahat natin nakukuha. Care to share? Kasi syempre, if I have the answer, di ba? Di ang yaman ko na. Healthy na kwentuhan? Tell him na your goal now is to have a house in each. Yeah. Komportable usapan. No dating muna. Sagot ko na yan. Ganda nun, okay. Yes. Dapat ako dito. Kaya share mo na dito sa Share Ko Lang. Well, you've played with some pretty good players in the Philippines, local players, including, you mentioned James Yap, a two-time MVP, and you've played with players from other teams on the national team. What makes Filipino players different or unique? I think it's exactly those words. I think unique. I think unique is the word, because naturally it's a heavy, naturally height and things like that. It's a heavy guard oriented country, but in terms of the fast pace, you look at the European style of play, it's usually pretty structured in terms of the half court and how they execute and kind of how they just wear you down throughout the course of a game. But just the speed, the creativity, the flash, I think it's unique in itself in a style that you see, driving down the street. You could be here in Metro Manila, you can go to the province, you can be anywhere. The game is everywhere. And, just to see how guys are able to just really use their God-given talents in certain ways and not be held in kind of a shell. They're able to express themselves to the game. And I think that's the beauty of Pinoy basketball. Hi, I'm Howie Severino. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. 41 countries are represented now in the NBA, but not a single Philippine-born player, despite the popularity of the sport here. Is this just a matter of size or style of play or the way they're, taught to play? I mean, what's keeping the Philippines from producing an NBA caliber player? I think it's just a matter of time. To be honest, the game is too global now for kind of talent to fall through the cracks and things like that. Kai is making great leaps, but even before Kai, you look at Ray Parks, you look at Kobe Paras, you look at Kiefer, you look at Japet, that all took their shot. You know what I mean? I think those are all building blocks for hopefully Kai is the guy. He's there, seems to be set up in the best situation to possibly be the first, Filipino-born player in the league. But if it doesn't work out, it's another building block. So I think it's just a matter of time. Hi, I'm Howie Severino. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms.
gumagawa po ako ng paraan. Kunyari po, napupunta ako sa bahay nila, nagtatanong ako ng mga tao na kahit Muling ipinagtanggol ng Office of the Solicitor General ang anti-terror law sa harap ng Korte Suprema. At isa sa mga kinwestiyon ng mga maestrado ang malabo umunong definisyon ng terorismo sa batas. At yan po ang tinutukan ni Tina Panganiban Perez. Sa pagpapatuloy ng oral argument sa Korte Suprema para talakayin ang 37 petisyong kumekwestiyon sa Anti-Terrorism Act, puna ng isang mahistrado. Malabo ang definisyon ng terorismo sa batas. The language of the law in itself, for me, is vague. It is ambiguous. It is susceptible to two interpretations. Ang pangamba ng mga kumukontra sa batas, malalabag ang mga karapatan ng mga mamamayan sa pagpapatupad dito. Sabi ng Office of the Solicitor General, nakadepende ang definisyon ng terorismo sa interpretasyon ng law enforcers sa intensyon ng hinihinalang terorista. Tanong ni Associate Justice Amy Lazaro Javier, paano raw mababasa ng tama ng isang law enforcer ang isip ng isang suspect? The ATC has released guidelines for law enforcement and military personnel. Is the issuance of these guidelines enough, considering that the law enforcers, most of them are non-lawyers, and the ATL is such a technical and legal thing? How does the government assure the people and make sure that the understanding is one and the same so that we will avoid the misimplementation of the ATL? Does the government hold seminars, lectures, or whatever initiatives to ensure that a misimplementation or misunderstanding of the ATL will never occur at the expense of human lives? I have no personal knowledge on whether has already conducted. But I'm sure that the ATC will consider the conduct of training, will hold seminars for law enforcers and military personnel, Your Honor. Sa batas, isa raw terorista ang sinumang gagawa ng makakapatay, lubhang makakasakit o grabing mamiminsala ng mga pasilidad o ari-arian na may layuning galitin o i-provoke ang gobyerno o kaya i-impluensyahan ito. Sumentro si Justice Rodil Salameda sa katagang provoke the government. Tinukoy niya ang nangyari sa isang community pantry na itinayo ng isang aktres kung saan inanunsyo sa megaphone na ang pantry ay para sa lahat ng nakaligtaang tulungan ng pamahalaan. Can you consider her acts as provoking the government? No, Your Honor, because that is expressing a grievance against the government, Your Honor. And it's a protected act, Your Honor. The provocation must be accompanied by an overt act and the intent mentioned in Section 4A to C for it to be considered punishable under Section 4, Your Honor. You're saying that the intention of the actress is material in this case. Yes, Your Honor. How about if the person, for example, is a member of Akbayan? Would your answer be the same? Yes, Your Honor. Sabi pa ni Zalameda, malabo ang paliwanag ng OSG sa salitang provoke nang hiningan niya ito ng halimbawa. If I may give an example, Your Honor, a group of persons bomb, let's say, a public market, causing death to thousands of people, and the purpose of that is to provoke the government, for example, and the purpose of the provocation is to bait the government into doing something that those responsible for the terrorism could capitalize, for example, of recruiting members into their organization. That would be compelling, coercing, or forcing the government to do an act, just like the phrase used by other jurisdictions. It's not merely provocation. What I fear about is that the phrase provoke the government is so vague so as to include any kind of provocation. It did not say that to provoke the government to do or to abstain from doing an act. Just it stated that to provoke the government. Itutuloy ang oral arguments bukas. Tina Panganiban Perez, nakatutok, 24 oras. Sa Anayong Pilipino sa Parañaque, ang napili ng gobyerno na pagtayuan ng pansamantalang mega vaccination facility. Pero tinututulan ito ng pamunuan ng parke dahil sa ilang issue, kabilang na ang pagpuputol ng 500 puno. Yan ang tinutukan ni Mark Salazar. Isa sa ilang natitira na lang na urban forests ng Metro Manila ang Nayong Pilipino sa Parañaque. 15 ektaryang tahanan ng iba't ibang uri ng native na halaman at mga ibon.
Ito ang napili ng gobyernong lugar para sa mega vaccination facility. Sabi ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez, 10,000 katao ang kaya nilang mabakunahan kada araw sa lawak ng lugar. Ang problema, hindi pa pinipirmahan ng Nayong Filipino Foundation o NPF ang Memorandum of Agreement para maitayo na ang vaccination facility. Paliwanag ng NPF, kailangan muna plantsahin ang usaping legal dahil hindi pinapayagan ng Presidential Decree 1445 na ipagamit ang government property sa isang pribadong foundation. Ang ICTSI Foundation ng Razon Group of Companies kasi ang magpapatakbo ng mega vaccination facility. Sabi ng Malacanang, hindi permanente ang paggamit sa Nayong Pilipino. Ito naman po hindi magiging permanente. Ito po ay para lang maibsan nga po itong problema natin sa pandemya at pag nabakunahan naman po ang karamihan nating mga kababayan, magtatapos na rin ang ating problema sa COVID-19. Issue rin ng NPF ang kaligtasan kung magdidikit ang vaccination facility sa mga quarantine facilities na pinayagan na nilang itayo sa parke. At ang issue ng kalikasan kung magpuputol ng aabot sa 500 puno sa Nayong Pilipino. Pero sabi ni Galvez, aanhin pa daw ang mga green and open spaces kung wala na raw mga taong bibisita sa mga ito. So, pakiusap lang po sa Nayong Filipino Board. Sana naman po huwag kayong sumuway doon sa programa ng Presidente na makamit ang herd immunity at payagan ng magtayo ng mega vaccination facility dyan po sa Nayong Filipino. Pero para sa grupong kalikasan, questionable raw na ipinipilit sa mahalagang green space ang vaccination center. Gayong isinusulong ng mga eksperto na dalhin ito sa mga lugar na malapit sa mga tao. Sa gitna ng kabi-kabilang tulak na buksan ng parke sa vaccination program, nagbitiw sa pwesto ang Executive Director ng Nayong Pilipino nung Huwebes. Wala pang bagong pahayag ang Board of Directors ng Nayong Pilipino. Mark Salazar, Nakatutok, 24 Oras. Aba, award-winning singer na si Her, ikwinento ang Pinoy na bonding ng kanilang pamilya. Non-stop ang pagtuto dito sa 24 Oras. Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Maraming ingay ngayon sa ating buhay. Kaya, slow down muna tayo. Sino ka ba? Kailangan ko ng time for myself. Wala na ako ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Marami tayong gusto pero hindi naman lahat natin nakukuha. Care to share? Kasi syempre, if I have the answer, di ba, di ang yaman ko na. Healthy na kwentuhan? Tell him na your goal now is to have a house in each. Yeah. Komportableng usapan. No dating muna. Sagot ko na yan. Ganda nun, okay. Yes. Dapat ako dito. Kaya share mo na dito sa Share Ko Lang. Nag-conduct kami ng focus military operation doon sa lugar dahil mayroong nagpakita more or less 30 na mga armado ng New People's Army. Yun, pagpunta namin, alas 5 man yun, mga madilim pa, nag-aagaw ang liwanag at dilim. Nagsimula na ang putukan. Hindi namin alam na yung kalaban pala, kaabang na pala sa amin. Doon na time na pagkita ko sa NPA na sa harap ko, doon sumabog na yung tigtutri ko, hindi ko namalayan. Bigla lang ako at tumayo lang ako sa at napaupo. Kala ko okay lang ako. Pagtingin ko sa kaliwang kamay ko, wala na pati yung armas ko at pa.
gising ko, yung kamay ko hanggang dito na lang kay daming tama. Tapos dito, may tama pala ako dito sa liig, sa may heart ko, pa dito. Sabi ko, hindi na nila kaya ma-recover. Kasi bago kami nag-jump off, family banding pa kami ng anak ko at asawa ko. Nagkain pa kami sa labas bago kami mag-jump off sa Yun, habang nag-drive siya ng sasakyan, sabi ko, mahal, sabi niya, bakit may ambulansya? Okay lang ako, huwag kang mag-alala. Bakit naman? Hindi, wounded kasi ako, pero okay lang ako. Doon siya na puntahan mo na ako dito na hospital. Nakita ko yung asawa ko na umiiyak, pati yung parents ko, yung father ko sa retired army rin. Sa lahat ng siya hindi siya na-wounded or anything na naka-retire siya na kumpleto. Sa anak niya pa, siyempre sa part ko na siyempre masakit din. Kaya nagsorry lang talaga ako sa asawa ko, parents ko na sorry talaga na ganito, trabaho ko man. At least binigyan pa ako ng second life. Ako nga po pala si Sergeant Jubanri Patagani, nakadestino sa 28 IB, 10 ID, Philippine Army bilang Public Affairs NCO. Ang batalyon po namin ay nagkuman na mag-conduct ng search and rescue operation sa bahagi na hindi pa naabutan ng mga tulong Proud daw at very connected sa kanyang Pinoy roots ang Oscar at Grammy Award-winning artist na si Her. Ang mga tatak Pinoy na quirks ng singer-songwriter at mga dapat abangan sa kanyang career, alamin sa chika ni Aubrey Carampel. Ang sunod-sunod na parangal kabilang na ang Best Original Song sa Oscars para sa kantang Fight for You at Grammy Award Song of the Year para sa I Can't Breathe, alay daw lahat ng film singer-songwriter na si Her sa Diyos at sa kanyang magulang. Number one, God and, my parents, because they worked really hard, to help me get to where I am, and they always encouraged me to do what I love, which is music. So definitely them. But yeah. Born and raised man sa Amerika, very much connected daw si Her sa kanyang Filipino roots. At ang kanyang pagiging proud Pinoy ay dahil sa kanyang inang si Agnes na tubong Nueva Ecija. Oh man, I'm so proud. I love my mom and how she's made sure that I stayed connected to my roots and my culture, and even having my grandparents in the house, making sure that I could speak Tagalog. Happy memories nga raw ang kanyang naaalala nang huli niyang nakita ang kanyang mga kaanak dito noong 2019. At ang kanilang paboritong gawin kasama ang kanyang Filipino family, karaoke, it's my grandpa, getting lasing and and it's just fun, he's talking, eating a lot of sinigang and kare-kare. I just learned how to make kare-kare, by the way, and it's really good. So you know how to cook Filipino food? Yeah, a little bit. It is, yeah. Kare-kare? Yeah, probably and sinigang. Those are like my two favorites. At speaking of karaoke, may paborito raw siyang Filipino song na lagi niyang kinakanta. Growing up, my family listened to a lot of Gary V and Sharon Cuneta. That was like my mom's favorite, was Sharon Cuneta. So I used to sing Maging Sino Ka Man all the time. That was my Filipino song, my Filipino go-to song. Bukod sa kanyang latest single with Chris Brown na Come Through na may pagka-sensual ang vibe, marami raw siyang collaboration with other artists para sa kanyang bagong album. Nagpaplano na raw si Her at iba pang film artists na mag-collaborate. Hoping and praying raw si Her na soon ay makabalik ng Pilipinas at makapag-perform para sa kanyang Filipino fans na kanyang pinasalamatan. Maraming salamat, for all the support. Mahal kita. I love you guys. I really appreciate all the love and the support that you guys show me. And I'll continue representing, Pinoy pride and continue representing the Philippines and Filipino culture. Maraming salamat, Kapuso. Mwah. Aubrey Carampel, updated sa showbiz happenings.
And that's it for my chika from home ngayong Tuesday night. Ako po si Iya Arellano. Miss Vicky, Miss Pia, Adam. Thanks, Pia! Isang buwang nakipaglaban sa COVID-19 ang isang pamilyang aming nakilala. Kabilang sa kanila ang magkapatid na kapwa medical frontliner. Bukod po sa hirap dulot ng sintomas ng sakit, pagsubok din sa kanila ang gastos sa mga gamot para sa inang na-confine sa ospital. Pero hindi sila sumuko. Ang kanilang kwento ng katatagan sa gitna ng pandemya, tinutukan ni Athena Imperial. Isa sa mga kinatatakutan ng mga frontliner ngayong pandemya ang maiuwi sa pamilya nila ang virus. Ito ang tila bangungot na pinagdaanan ng pamilya Abari. Kwento ng magkapatid na sina Eagle at Joshua, hindi na raw nila matuntun kung sino at kanino galing ang virus. Medical frontliner silang dalawa, habang konsehal ang kanilang ama. So yung father ko nga nagkaroon ng fever, tapos muscle pain, then associated with dry cough. So syempre nag-worry na rin kami. So as a nurse, so we need to isolate my father. Ang father ko po ma'am is hypertensive po. Meron siyang cardiomegaly, so lumalaki ang puso. So natakot ako ma'am nung nagkaroon ng symptoms. So sabi ko, naku baka ang tatay po ay positive. Sa mga sumunod na araw, nagkasintomas na rin ang iba sa pamilya, kaya naman lahat sila nagpa-swab test na. Sa 8 miyembro ng kanilang pamilya, 7 ang nagpositibo, kabilang ang kapatid nilang 3 buwang buntis. Pinakamalala ang naging kaso ng kanilang 55 taong gulang na ina na kinailangan nilang dalhin sa ospital. Talagang sobrang hina niya. Every lakad niya, nahirapang huminga, ubo ng ubo. And then at the same time, konting na magpula. So yun po talaga kami na talagang napaluhat. Ang sinabi na mother ko, di na ako magtatagal. During hospitalization, yung pneumonia niya kasi is hindi agad na gumaling. Kinaiiyak po namin kung kakayanin pa po ba ng nanay. Dagdag din daw sa kanilang isipin ang gasto sa ospital at mga gamot, pati kung saan bibili ng gamot dahil nagkakaubusan sa mga botika at ospital. Kailangan po namin maghanap po uli ng mailap na gamot na which is yung Tosi and yung Baricitinib. 1,000 per vial. So talaga pong yes ma'am, sa pangkaraniwan talaga na pasyente o anuman, talagang mamamatay po talaga sa ganyang halaga ng gamot. Blessing in disguise daw na maituturing na nagpositibo rin si Eagle kaya nabantayan niya sa ospital ang ina. Malaking tulong din daw ang suporta ng mga kaanak at kaibigan kaya kinaya nila ang matinding pagsubok. Matapos ang halos 1 buwang pakikipaglaban sa COVID-19, gumaling na ang 7 miyembro ng pamilya. Payo ng pamilya Abari sa ibang magkakaanak na kasalukuyang nilalabanan ng COVID-19, mahalagang magsuportahan at huwag panghinaan ng loob. Once na nagkaroon tayo ng isa sa family members po na nagkaroon ng symptoms, so better po na i-isolate po agad. Talagang time din na pananalangin sa araw-araw na wag tayong pababayaan ng Panginoon. Although alam naman po natin na ang Panginoon po natin hindi tayo pababayaan kahit anong pang obstacle na dumating po sa buong family. Alam naman po natin na isa po ito sa matinding pagsubok na ibinigay sa atin ng Panginoon. Athena Imperial nakatutok, 24 oras. Congratulations sa Abari family. Talagang blessed kayo. At yan ang mga balita ngayong Martes. Ako po si Vicky Morales. Ako po si Ato Maraulio. At ako po si PR Kanghel, buong puso para sa Pilipino. Ito po ang GMA, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang. At dahil hindi natutulog ang balita, nakatutok kami 24 oras. Taong 2005 nang dinala ng GMA Network sa San Francisco, California, USA ang programang SOP. Para sa official launch ng international channel ng Kapuso Network. Presenting GMA Pinoy TV. Hey! GMA Pinoy TV po! Magandang araw po! Kasunod nito, binisita naman namin ang inyong mga tahanan.
Magmula noon, malugod nyo kaming pinatuloy sa inyong mga bahay at buhay. Sa nakalipas na 15 taon. Anumang pagsubok, Becoming Pinoy, Reggie Lee. Company, GMA Networking. Agency, GMA International. at tagumpay ang ating pagdaanan, asahan nyo na patuloy kaming maghahatid ng makabuluhang balita at impormasyon. At world-class entertainment, nasaan man kayo sa mundo. Proud to be Pinoy! Proud to be Kapuso! Ito ang GMA Pinoy TV. Buong puso para sa Pinoy abroad.